kachereret! Welcome back sa akong channel. And karon naara ta diri sulod sa community sa Springs. So yung community namin is nasa Springs Tree. So day off ko today, pero umuwi ako ng maaga sa bahay na siguro mga 3:30 ng hapon. Tapos napag-isipan ko na i-tour ko kayo sa lakes namin sa loob ng community. Sa lakes namin dito sa loob ng community. Ayan. So yung mata ko kung saan tumitingin. Kasi may mga may sasakyan pumapasok sa gate. Malapit na kasi ako sa gate. So ayan. So punta na tayo dun sa lakes. Ayan. So ito yung view pagkadating. So ito yung gate. Ayan. So pagkapasok ko ng gate, makikita mo na yung lakes. Ayan. So yung mga building dyan, yan, Jumeirah Beach at saka Dubai Marina. So, ayan. So, sa tuwing kapag New Year, maganda dito kasi nakikita mo yung fireworks. So, hindi mo na kailangan pumunta doon, makipagsiksikan sa mga tao. So from dito, nakikita mo yung lalagyan ng mga ita ng mga aso. Yan. So may pa free plastic ata dito, pero ubos. So ito yung first lakes na madadaanan natin. And meron pa doon pinakamalaking lakes nila dito. Continue to mahaba to guys. So ayan. I mean hindi pa siya continue. Ito ibang lakes to. Tapos hiwalay, ang ganun. Tapos merong malaki pa doon sa dulo. Ayan. So ang maganda dito sa lakes na to, maganda pwede ka mag-jogging, mag-running, pero takot ako sa gabi kasi may light naman, may mga ilaw naman, pero yung mga ilaw is yung kulay dilaw, so hindi siya masyadong maliwanag. So nakakatakot sa gabi, pero kung hindi ka takutin, pwede naman. Yeah. Naalala ko guys na mag-sprinkle pala maya. Ang pagkakalam ko pag padilim na may sprinkles dito mangyayari sa lakes para sa mga grass at sa mga tanim. Buti naalala ko, palakad-lakad pa ako doon sa mga grass.
ayun na nga mga kachereret. Pauwi na ako ng bahay. So, umalis na ako doon sa lakes. Kasi dumami na yung mga taong nagdadala ng mga aso nila. And yung mga nag-jogging, nag-running. Jogging, running, pareho lang naman yun. So, ayun na nga. So, uwi na tayo. Ay, mainit dito guys. Humid. Kung sa atin, mainit, dry. Dito naman sa ibang bansa is mainit na humid. Yun, tama ba ako? So, yun. Ay, uwi na tayo. Doon yung bahay namin. Malapit na. Malapit na. So, hindi pala yan. Meron pa ditong maliit na lakes. Malapit mismo talaga dito sa bahay. Kaso, huwag na tayong pumunta doon eh. Ganon pa din lakes. Tapos may maliit na park. Yan. Kasi kanina mag-vlog sana ako, punta ako doon sa Gold Souk. Kaso mainit, sobrang init. So bumalik ako sa biyahe. Bumalik ako, yung lang, sumakay ng train, tapos sumakay ulit ng train. Tapos umuwi. Ayun. Ang ending gutom kasi late na masyado yung lunch. So dito na yung bahay namin. And hindi pa sila dumating. Kasi wala pa yung isang car. Tomorrow for sure.
living? Are we meant to be, or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending?